Hello beautiful people! Welcome back to my channel, and for today's video, mag-unbox ta og video making kit AY-49. This is good for live broadcasting or kung nara mo sa balay, for interviews, for kung namo sa gawasad, okay kayo niya siya. Video making kit AY-49. So let's open it. Excited guys! So, muna siya ang manual guys. Ang iyang tripod. Ang iyang microphone. Ang iyang 3.5mm socket sa microphone. Yang smartphone universal holder. One lid flash. O ang iyang remote control. So, let's install it. First is we will open this tripod. In order to operate this, let's just press this orange. Okay. Okay. Then, ang kani siyang universal smartphone holder. Pwede din mo siya ma-horizontal, pwede sa di mo siya ma-vertical. So, since ako man siyang gamiton sa gawa, so I prefer to use this, the vertical. Okay, one more. Hinayon lang yun mo siya kay Sigma 1. So, naman niya siya circle dali. More in any way you adjust. Okay. Next is lid flash. So, pala ding lid flash in order to kanang sigas siya. So, naad siya butangan ini mo siya og battery. So, ang battery dili siya included ani nga kit. So, nagpalit na ko daan og battery. It's AA. Okay. And then, so na siya hot interface dire. Imo na siya i-insert ani. So, okay. Then you will adjust the screw hot show para maguot siya. Okay. Next is para mo barog na siya, pwede nini mo siya i-clip. Okay. I-clip sa imo para kuanin mo siya, mapabarog. Okay. There you go. Okay, so next na to ibutang ang mic. Okay, so na siya 3.5mm microphone socket. Ikaw. Na siya screw hot show. So, imura na siya i-insert dali. And then, pahugtang na niyo ang kaning circle. Okay. Here we go. We're almost done. Okay. So, since ang atong socket kay kuan man siya, our microphone socket, for Android na siya. So, ang akong phone is Apple. So, I will use this connector for Apple. Kung naara mo sa balay, pwede rapod kayo siya. Okay? So, connect na to. Add to sa settings sa phone. Settings. And then, i-on na to ang Bluetooth. Okay, put this one here. Okay? Okay, so, for the remote control, naara diri ang control niya sa side. I-up lang nimo mo ni siya ang on. Link siya, ang color siya blue. And then, i-connect nimo siya sa phone. Naka-on na ang Bluetooth ani.
AB shatter 3. I-select nimo ang AB shatter 3 on, then connected na siya. So, this is ready for video. So, na siya. And then for the lead flash, nara dire sa left side ang on. So right sa left side ang on. And then ma-select na nimo siya na yung 3 colors. So 1, 2, 3. So here you go. Ready? Ready guys? Okay, so muna siya ang position for kung naara ka sa balay, kung naa kay mga interviews, or kung mag-vlog-vlog ba ka diha, or kung ato sa gawas, i-flip lang nini mo siya. Okay? And then you can use it. Hello guys! Welcome back to my channel! So that's it for today's video. I hope nga namoy nakatunan. So don't forget to subscribe my channel sa wala pa.